Magandang hapon. Hapon po ngayon, guys. Eto, pauwi po ako. Eto, dadaan lang po tayo dito sa ating palayan. At bibigyan ko po kayo ng update sa ating palayan ngayon. It's January 25, 2022. Eto yung itsura ng mga palayan ngayon dito, guys. So, wala pang mga ginagawa until March. Ayun, ayan. Ito yung itsura ng palayan natin sa ngayon. Kahit saan po, wala pong nagbubungkal sa ngayon dahil pinapabayaan muna natin na nakatuwangwang. Ayan. Hindi pa tayo busy ngayon sa ating palayan hanggang March. Winter season po ngayon ng Japan. Pag winter season, yan ay parang tinatawag na rin ng mga holiday ng mga farmer. Ayan, pahinga ng mga farmer. Ayan. Ayan, kunting tour lang po tayo sa ating palayan. Eto, dito tayo nagtatanim, guys. Dito tayo nag-harvest. Ayan na itsura niya ngayon. Wala pa tayong ginagawa. Ayan yung itsura niya. Ayan, kung natatandaan yung mga bundok na yan, palagi natin nakikita yan sa ating mga videos. Yan, sa ating pagtatanim hanggang sa pag-harvest po natin. Ayan. Ayan muna itsura niya, guys. Okay. Ayan, bibigyan ko yun ng update. Na pag winter season, wala muna tayong ginagawa sa ating palay. Hindi muna tayo bisibisihan po dito. Pinapabayaan lang po muna natin siya. Sa ngayon, nasa black beans pa tayo. Natapos na natin yung ating gabi. Sa ngayon, nasa black beans na naman po tayo. Konti na lang, guys, at matatapos na ang ating black beans. Pagtapos ng black beans, ayan, umpisa na ulit tayo sa ating mga proseso sa paggawa ng binhi ng ating palay. Ayan, okay. Dito tayo daan. At tayo'y pauwi. Ayan. Ito, may mga sibuyas na tinatanim si kapitbahay. Ayan. Ayan, sibuyas po yan. Sibuyas ni kapitbahay. Ang dami, oh. Ang daming sibuyas. Okay. Okay, dito tayo na side. Sa kabila naman tayo, sa kabila. I-check natin yung palay. Yung palayan natin, guys, i-check natin kung anong itsura na niya ngayon. Ayan.
Walang katao-tao ang palay. Yan. Okay, park muna tayo dito. Park. Push. Ito naman yung sa kabila na side. Ayan, ayan munang itsura niya ngayon guys. Wala munang nagtatrabaho, wala tayong nakikita kahit isa. Ayan muna. Ayan yung update ng ating palayan sa ngayon. Ayan, hindi pa bisi-bisihan ang mga magsasaka ngayon guys. Ayan. Ayan, time check. It's 4:45 in the afternoon. Kauwi lang po natin galing sa trabaho. Dumaan lang po tayo dito guys para mai-update ko kayo kung ano na ang itsura ng ating palayan sa ngayon ng winter season. Ayan po itsura niya. Wala pa tayong gagawin dyan hanggang March. Sa kabila, ayan. Ito yung wonderful nature natin. Yan, yung bundok. Ayan si bundok. Na palagi nyo nakikita sa aking mga videos. Yan. At meron tayong bridge. Dumadaan tayo dyan. Pag pauwi ng bahay. Ayan yung bridge. Maganda ang panahon ngayon guys. Wala masyadong snow dito sa bukid natin. Maganda ang panahon. Hindi siya malamig masyado ngayon. Ngayong linggo walang nakamark na mag-uulan ng snow. Dito sa area po natin. Ayan, dumalabas na si sunset. Ang ganda ni sunset oh. Natatakpan pa sa bundok. Ayan, si wonderful sunset. At saka yung mga mountain natin. Ayan yung bridge. Okay. Tapos, may kalsada po dyan na dinadaanan natin. At ayan na ang mga palayan. Ito na yung mga palayan. Okay, hanggang dito na lang guys ang aking pag-update sa inyo dito sa ating palayan ng winter season. Ayan, it's January 25, 4:49 na yata o 4:50 in the afternoon. Ayan, medyo nagliwanag. Ayan, thank you for watching guys. Ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsyanang Pinay sa Japan. Please, don't forget to like, comment, and subscribe. Ito lang munang update ko sa inyo guys. Bye-bye for now. Bye-bye!
Thank you for watching, guys. Ako si Inday Adil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.